Hello guys, welcome back to my channel. Magandang gabi po sa inyong lahat at mag-technical analysis ulit tayo kay BTC, SLP at kay Axie Infinity. No? So bago natin gawin yan, like and subscribe muna kayo dito sa ating channel para hindi nyo mamiss itong ating daily updates kay SLP, Axie Infinity at pati na rin kay BTC. No? On top of that, manonotify din po kayo once na may paraffle po tayo dito sa ating channel. So anyone can join po itong ating paraffle, no? So far, mababa po ang ating market for today dahil bumagsak po itong presyo ni BTC. So kanina nung nasa trabaho po ako, chinek ko, talagang bumulusok po pababa itong presyo ni BTC. And so far, bumaba po ang presyo ni BTC ng negative 3.44%. So 7 araw na pong maalat-alat itong presyo ni BTC. Ano? Sa loob ng 7 araw, 7.59% na po itong binaba ni BTC. So far, ang price niya is at $39,000. So, sumunod naman guys, ito si Ethereum, bumaba din po. BNB, XRP, Solana, Cardano, Terra Luna at yung ibang altcoins natin. No? So, kung scroll down natin, halos pulang-pula po itong mga cryptocurrency natin ngayong oras na to. So, bukod pa niyan, ang ating crypto fear and greed index at market sentiment analysis ngayong araw na to ay extreme fear, no? So, yan nga po yung dahilan kaya bumagsak itong presyo ni BTC. So, yung market sentiment po ng mga traders at investors natin ngayong araw na to ay extreme fear. So, yan, nangangamba po sila kaya bumaba po yung confidence ng mga traders natin, bumagsak itong presyo ni BTC. So far, silipin po natin itong chart ni BTC at na makita natin yung whole picture po nung nagaganap sa market, no? At bago natin simulan itong ating technical analysis, kung gusto nyo palang mag-trade dito sa Binance, napakadali lang pong gumawa ng account, no? So maaari po kayong mag-create ng inyong account para makapag-start na po kayo sa inyong trading journey. So meron po tayong link dyan sa ating description box guys. Pwede nyo pong gamitin yan to create your own account. So referral link ko po yan, no? So ito po, so far, bumagsak nga po itong presyo ni BTC guys. Nabutas po itong ating support dito sa ating chart, no? So nag-start po dito, nabutas yung $39,704 na support natin. Kaya bumagsak ng tuluyan itong presyo ni BTC. So kumabig naman paitaas guys, pero kapag nabutas din to, baka bumaba pa po itong presyo ni BTC, no? So kung hindi po tumalbog itong presyo ni BTC dito sa area na to, this is $38,565, maaari pa pong bumaba itong presyo ni BTC kapag bumagsak pa, no? Lumagapak pa paibaba. So ito na po yung susunod na support natin, that's $37,381. So kung mapapansin nyo, nag-rebound po itong presyo ni BTC kanina, no? So dire-diretso pong bumaba ang price niya, na-push po ng mga sellers natin itong presyo ni BTC kaya napababa po nila itong presyo niya, no? So nag-bounce po tayo ng konti dito sa ating RSI, no? Around 30 po ito, maraming sumalo. Pero as of right now, mas marami na po ang nagbebenta ulit kaysa bumibili. So, kung magpapatuloy ito guys, babagsak pa itong presyo ni BTC. Otherwise, kapag marami po ang bumili, mapupush po nila paitaas itong presyo ni BTC. But we remain bearish po dito kay BTC, no? Dahil guys, bumagsak na po ang presyo niya, plus hindi pa po tayo umaabot dito sa $46,000. So, ito po yung target talaga natin na magiging bullish po tayo once na nahit na po ni BTC yan. So bukod pa dyan ay silipin po natin yung impact po ng pagbaba ng presyo ni BTC dito kay SLP at kay AXS. No? So very noticeable talaga dun sa ibang altcoins natin na talagang bumagsak yung mga prices nila after pong bumaba itong presyo ni BTC. So far ito po ang nangyari kay SLP. Ano? Nagkaroon po tayo ng rebound dito sa ating RSI. So dumaus-dus din po pababa itong presyo ni SLP kanina. No? Although yung ating 50 MA guys ay nasa taas pa rin po ng ating candlestick. So that's an indication na downtrend pa rin po talaga itong ating market. Ang RSI natin guys, dumaus-dus po pababa hanggang dun sa oversold areas natin, no? So nag-rebound po tayo dito sa 25 sa ating RSI. So may rebound na konti diyan pero titignan natin kung talagang totoong rebound 'to, no? Maaring false rebound lang 'to, guys.
Dahil maya-maya, marami na naman po ang magbibenta. So, makikita natin kung kaya pong lagpasan ni SLP itong ating resistance dito at pantayan ulit itong ating price dito sa area na to, guys. Otherwise, kapag hindi po nangyari yan, baka false rebound po yan, maaari pa pong dumausdos pababa itong presyo ni SLP. So far, ang price po ni SLP ay nasa $0.0159. Tignan natin kung magkano yan. 0159, that is 83 centavos. So medyo mababa pa po itong presyo ni SLP. At kapag bumagsak nga po itong presyo ni SLP, guys, kung sakasakali pong nabutas itong ating support, guys, dito sa $0.0155, ang susunod na pong support natin dito sa chart ni SLP ay nandito na po sa $0.0129. So this is around 67 centavos, no? So ayan, kapag nagpatuloy pong bumagsak itong presyo ni BTC, maaari po tayong mag-dip sa area na yan, 67 centavos. Pero so far, lumalaban naman itong presyo ni SLP. Tignan natin kung hanggang saan tatagal itong presyo niya, no? Malamang sa malamang, guys, mamaya baka marami pong magbenta. Kasi market sentiment natin, extreme fear. So ang ibig sabihin niyan, marami pong magbebenta ngayong araw na to dahil hindi po maganda itong ating market. Pero ang problema lang po kasi dito kay SLP dahil hindi natin mapataas ng tuluyan itong presyo niya kahit ano pa pong update na mangyari. Eh dahil wala pong burning mechanism talaga itong si SLP. Hindi ko alam kung nilaline up na po ba ito ng kanyang developers or natatakot po silang magkaroon ng SLP ng burning mechanism, no? Medyo ano po sila dun eh. Aloof po sila dun sa idea ngayon. Pero tignan natin, guys, kung magkaroon po sila ng update or interest about the burning mechanism dito kay SLP. Sa ibang coins kasi, guys, meron po talaga silang burning mechanism na sinusunod para mapataas po nila yung presyo ng coin nila. Like BNB, meron po silang burning mechanism na nagaganap. Kaya mataas po itong presyo ni BNB, no? Kasi nagbo-burn po sila ng sarili nilang coin. So, ayan, mapapansin nyo, medyo umaangat po ng konti itong presyo ni SLP. Tignan natin mamaya kung hanggang saan po tutungo itong presyo niya. Pero mas malaki po kasi ang possibility, guys, na bumaba itong presyo, no? So far, silipin din po natin itong kaganapan dito sa presyo ni EXS, no? So, ito po ang chart ni EXS as of this moment. Ganon din po, ano? Same pattern po sila ni SLP. Nung bumagsak po ang presyo ni BTC, ay bumagsak na din po itong presyo ni EXS. So, nagkaroon po tayo ng breakout dito sa ating support sa may $45.33. 50MA natin, guys, nasa taas pa rin po ng ating candlestick. That's an indication na downtrend pa rin po itong ating market, no? So far, RSI natin hindi pa rin po maganda dahil nasa oversold areas po tayo, no? So ang ibig sabihin niyan, marami po ang nagbenta ng EXS kanina at kay SLP, kaya nasa oversold areas po tayo. So, meron po tayong maliit na rebound dito, pero confirm po natin mamaya kung totoo ang rebound niyan, no? Maari pong nag-slow lang diyan, pero pwede pa rin po, may possibility pa rin pong bumaba itong presyo ni EXS. So far, pababa pa rin po ang presyo ni EXS. Nasa $43.36 tayo. Ngayon, guys, kapag nabutas pa po itong support natin dito sa $42.99, maaari pa po bumagsak itong presyo ni EXS, no? So, eto nga po. Inay-inay muna tayo, pero kapag may pambili po kayo, buy the dip, no? So yan po ang ating update for today. Hindi po maganda yung lagay ng ating market, pero it's a good opportunity for us to buy the dip, no? So lagi natin gawin yan, guys. Buy the dip at kapag nag-pump, sell po tayo. So yan, guys. I hope may napulot po kayong idea dito sa ating channel or content for tonight. Kung nagustuhan nyo po, do not forget to like and subscribe. So my name is Wolfie and see you guys on the next update. Take care and goodbye.